good morning. Dito po, gumawa po kami ng Tauge. yan, nagtatanggal na po kami ng mga balat niya. Yan po yung buhay OFW. Sariling sikap. Kasi walang tauge sa Saudi. Kagigising lang po namin, guys. Good morning, Jen. Good morning. Maganda naman po. Wala pa po kaming ligo, ha? Huwag niyong i-bash. Ayan na. Malapit na kami mapinis sa togi namin. Tatanggal ng mga balat. Kasi walang togi sa Saudi. Yan na po ang finished product ng togi na pinatubo. Homemade by Janissa Rose and Lillian. Mamaya po, Shanghai na siya. Salamat po.